Madaanan ito, malapit lang tayo sa EDSA doon at uh, wala na yung uh, may-ari nitong uh, kotse E kaso ito, wala yung may-ari, walang susi hindi sila makapasok sa loob ng sasakyan para ilagay sa neutral o oh, ayan ang magiging problema ihilahin nila yan kahit anong mangyari by hook or by crook ihilahin nila yan at isasakay doon sa tow truck. At yan na, makikita mo na lang. Or pagdating sa iyo ng sasakyan mo, may konting problema na. Mga kapatid, ito na. Uh, kinalas ko na yung turbo nung Hilux. Pero kanina, nung ginamit nyo, may power na. ano? Meron. Oh. So ngayon, magdadagdag na lang tayo ng power kasi nga, napakadumi din ng turbo. Ito, tignan nyo. Oh. Sobrang dumi. Eh. Ayan, oh. Pati itong pinaka-bane type niya, yung sa wastegate. Oh, bane type, no? Ito ay bumubuka uh, bumubukas sa rayon, no? ayun oh. Kita ba, Glen? Ha? Bumubukas sa rayon eh. Oh. Ayun. At motorized na to, electronic na po kasi 'yan. Ayun, bumubukas sa oh. oh. Okay. At ito 'yon, yung pinapagana nga ng anong motor, to. So ito 'yung nagpapagana sa kanya. So yun mga kapatid, uh, lilinisin natin tong turbo na to kasi sobrang dumi. Ayan oh. Yun nyo ah. Oh. O baka nagtataka kayo bakit ginagamitan ko ng brass. Kasi mga kapatid, hindi ito advisable na titirahin mo ng uh, ano, brake cleaner or uh, sinasabi nilang turbo cleaner. Kasi meron tayong iniingatan na seal dito. So ito yung turbine. Meron tayong iniingatan na seal sa loob niyan na kapag kaya ay pinasok ng mga matatapang na panlinis, baka masira. Kung pwede nga lang, tubig lang gagamitin mo dito eh. Ngayon, yung uh, dinadaanan ng oil dito sa mga magdi-DIY no, ito yung sa oil. Huwag niyo rin titirahin yan ng mga ganito. Baka mamaya gigil na gigil kayo, wag po no. Hindi ka agad maaalis kahit nahanginan nyo niyo yan, hindi mo maaalis yung uh, fluid na yon, yung panlinis na yon, kung anumang alcohol yung ginamit diyan na matapang pag pumasok doon, ako, pag pinaikot mo to, masisira po yan yung mga seal doon. So hindi po yan ina-advise. Saka sa pagbubukas po ng turbo, Kanina, di ba, sabi ko, ingatan mo. Kasi, siyempre, ito, medyo lalagyan mo ng konti pwersa yan, pupukpo ng konti, sabay. Tapos, pag mauhulog, huwag mong pabayaan na biglang uh, matatanggal ng gano'n kasi baka ito masira. Baka sumabit dito. Itong ating uh, bane type. Itong pinaka-bane niya, yung hingahan niya, yung naglalabas ng overpressure. Okay, so gano'n. Sobrang ingat kapag ka ang uh, bubuksan nyo ay turbo. And since wala naman itong kalog, ayan o, no? Meron konting-konti lang. Siguro dahil sa kalumaan na rin niya. No? Kasi uh, 2005, yung ating uh, unit, ito pa rin yung turbo niya. So, meron konting-konti lang. Kaya dapat talaga, todo ingat tayo. At ito mga kapatid, Do tignan nyo yung natatanggal nating na ating, uh, uh, carbon. Yung suit. Tapos yung makapal dito, ay uh, na lang ni ano ni Rex na Kut ko rin itong ano Tsatsagayin na lang Rex ha. Ganyan ganyan na lang ha. Huwag mo 'tong gagamitan nung ano nung cleaner. Huwag mo gagamitan 'yan kasi ayoko na may papasok na cleaner doon, yung solution na 'yon doon sa loob nito ng shafting. Hindi mo kasi mapipigil 'yan eh. Ngayon, kung kinakailangan gamitan mo lang nung sabon, no? 'Yun lang, okay na 'yon. Kailangan uh, matabang lang yung panlinis mo, hindi kailangan na uh, matapang kasi ito naman yung dumi naman na yan, eh, hindi naman halos nakaka-apekto yan. Pero kailangan, linisin lang natin para maiwasan yung mausok. Kasi pagka maduming madumi na to, tapos sobrang init yan, papunta doon sa uh, catalytic converter, umuusok yan eh. Ah, nasusunog ulit yan. So ito ngayon yung nagiging dahilan kung bakit maitim yung usok mo dahil sa dami ng karbon na nasa loob nitong turbo, pupunta doon sa catalytic converter at papunta doon sa tambucho. Ito rin, eh, napakadumi din ito eh. Oh. So ito, pwede mo itong gamitan. nito. Ha? Yan. Tsaka ito, pwede mo yung gamitan. So bago mo nga lang i-assemble ulit natin mamaya, dapat malinis na tayo rito. Pero dito, handle with care, kaya meron kang brass. Lalo na itong pinakaturbay niya, yung impeller na yan. Ha? Ayan oh. Hindi mo kailangan yan na paputiin ng gusto. Hindi naman kailangan malinis na malinis siya na para bang pinalik mo yung ganitong kulay, wag naman. Basta ang importante, matanggal lang yung mga karbon na yan. Gusto ko maging maingat ka. Pero ito, okay. Gamitan mo ng aeropack ito. Linisin mong mabuti. Kayang-kaya yan. Kung meron kang degreaser, mas maganda. Tirahin mo ng degreaser bago mo gamitan ng aeropack. Okay, linisin mo na. Tapos mamaya, video na ulit natin. Mga kapatid, ang vlog ko po ngayon, yung mga nag-illegal parking, sa buong Metro Manila, pero siyempre sa buong uh, bansa na to, ipapakita ko po sa inyo na yung mga sasakyan nyo na automatic transmission, nag-illegal park kayo, kasalanan nyo yun. Walang kasalanan doon ng MMDA, walang kasalanan doon kung ano man yung mga uh, traffic uh, management group ng mga towns, no ng mga munisipyo, na kapag at nakapark kayo at wala doon yung driver, Hihilahin nila yan. Makikita nyo po, may ilang video ako na ipapakita sa inyo o videos kasi marami-rami yun na talagang yung gulong sumasadsad lang hindi umiikot. Hinihilang ganun. Kasi nakapark. E eh, wala doon yung driver. Isasakay nila sa tow truck. hindi eh, ba? Yung mga, yung mga vlogs natin, uh, ang sinasabi natin na uh, dapat pag magpapark ka, siguro doon mo muna nakahinto ka bago mo ilagay sa park. Di ba? wag mong gagamitin yung parking pole na yun yung pinaka-brakes mo. Tapos, mag-illegal park ka. Illegal parking, kasalanan mo yun ha. Wala akong sinasabing mali yung mga traffic enforcers, yung mga uh, traffic management group natin. Kapag hinila nila yan na nakapark, masisira po ang inyong sasakyan. Maaaring hindi siya masira nung araw na yon, Pero, unti-unti ay magiging problema mo yan pagdating ng panahon. Ngayon, kasalanan mo, nag-illegal park ka. Ngayon, hindi ko rin naman alam kung sakaling masira yung sasakyan mo kapag hinila nila kung ano ang... Uh, pwede mong uh, ireklamo sa kanila. Hindi ko po alam yun. Kung may iwasan mo na magpark park doon sa mga lugar na yon, wag mo nang gawin yon, dahil parang ikaw na yung naglapit sa sasakyan mo para masira. Kasi talagang ihilahin nila yun. Sumasad-sad yung gulong, hindi umiikot. Mga kapatid, malinis na yung turbo. Ayan na, oh. oh. Talagang sinaga mo lang to, no? Ganun na yun, no? Ngayon, iniingatan natin ito. Opo. Kaya hindi ko to tinanggal. Kasi ayo kung habang pinaiikot-ikot mo 'yan, eh ito naman kabila ang ma kasi meron din ganito sa kabila. 'Di ba? So yung isang Pajero na pingas 'to. Kaya habang umiikot ngayon yung turbo na 'yon, maingay. Saka talagang ano, may loss of power siya dahil hindi makabigay ng maayos itong turbine. Kapag ka umiikot siya, hindi balanse. Kapag ibabalik na 'to, kanina po bago ko kalasin 'to, naglagay ako ng mga markings. Kaya dito may guhit ako dito, ayan oh. Naglagay ako ng marking dito, naglagay din ako ng marking dito. Ayan. So kailangan, pag ibinalik ko to, nakatapat din siya doon. Para siguradong kung ano yung kinalas mo, yun din yung ibabalik mo. Ngayon, tulad nito, meron kayong nakikitang ganyan. Ito nga yun nandito sa actuator. Nakakabit doon sa motorized sa actuator natin, itong vein. So may pinapasukan din po yan dito. Ang pinakamahirap lang sa trabaho na to, yung magkalas. Hirap, no? Opo, okay, sir. Ah? Ang sikip doon, eh, no? Sikip po. So, isa yun sa pinakamahirap gawin. Pero habang kinakalas nyo, katulad po ng mga binabanggit ko sa inyo, tulad yung kanina, kung paano sa linisin, ano yung mga dapat mong gamitin na panlinis. So, ito po, itong uh, pyesa na to, yan, pumapasok po yan dito. Yan, kita ba, Glenn? Oh. Pumapasok yan dyan. Kaya hindi kayo magkakamali kapag kaibinalik ibinalik nyo itong pyesa na to, hindi yan pwedeng magkamali. So, yun lang din po ang inyong itatapat. Okay? Lagyan na natin. Alalay ka na. O, ngayon, ingatan nyo po ah, na damage to. Ingatan nyo po na ma-damage to habang binabalik nyo. Kaya dapat handle with care. Kasi ang turbo, <coughs> kapag ka ito'y nagkaroon ng problema, ah, wala na. Hindi nyo na yan maibabalik sa maayos na trabaho niya. Ayan no oh, dinadahan-dahan ko po. So, kung magdi-DIY po kayo nito, basta ang pinaka-importante dito, lahat ng mga kakalasin nyo dapat may markings. Para po, hindi po kayo magkakaproblema. Ito mga kapatid na, ay, balik ko na. Pansinin nyo po yung, uh, yung bay, no? Glenn, kita ba? Ayan. So, nag-open-close yan. Kanina, halos hindi ito makabuka ng malaki, Kita ba, Glenn? Ha? Nakikita? Ayan, no? So, kapag kaguman niya, niyan yan, siyempre, nakasara yan. Ah, talagang malakas ang bus. Walang tatagas dito. Dire-direcho rito, papunta dun sa intake manifold. Ngayon, dahil sa motorized to, kapag ka nag overpressure pressure, gagana to, at ibinubukas po niya yan. Ayan. Binubukas niya yan para hindi mag-overboost at hindi masira ang makina mo kasi pagka nag-overboost yan, palagi itong nakasara. Nako, Huwag nyong uh, tututukan ng brake cleaner or kung anumang carburetor cleaner, itong dinadaanan ng oil. Ako, mamaya mag-stack doon yung solution na yan. Hindi nyo na yan basta-basta matatanggal at kapag pinagana nyo na, itong turbo mo, nandun yung solution na yon. Ako, sisirain yung mga seal uh, na para hindi tumagas yung langis natin doon sa shafting. Baba mo ganito. Ihiga mo lang ng konti para makita ko yung marka. Ayan. Okay. Pasok ko na to. si magaan naman eh. Ayan o, oh, sakto-sakto. Diba? O, oh, itayo mo ng konti para makita mo dyan sa kabila. Ha? Tumama ba yung markings? Opo, sir. Sakto. Ha? O. Oh. lang naman ako ng konti. Konti lang to. Tapos ang maghihigpit na po dito ay yung tornilyo na po kasi may mga tornilyo talaga yan dito. Ayan o. So sabay-sabay mo itong hihigpitan, ha? Na habang ito ay umiikot. Yeah, walang kasayad-sayad to. Ganun ang gagawin mo. Pukpuk ako ng konti, ha? Ayan. Okay, kunin mo ngayon yung mga tornilyo nito. Isa-isa uh, nating ilagay yung tornilyo. Tapos ang paghihigpit nito, pantay. Kung naghigpit ka rito, maghigpit ka rin doon sa kabila, ha? Wag yung uunahin mo na dikit na dikit kagad ka dito. Huwag ganun, mali yun. Saan yan? Dito. Kanina, yung mga liabi mo, hindi ko gusto. Pagpahingahin mo na yun, malaki na kinita noon. Ha? Dumada please, masisira, nabibilog eh. Pagka ginamit niya yung labi niya, dumudulas. Huwag ganun. Pagka dumudulas, delikado. Okay, habang binubuo yan. Mga kapatid, uh, siguro uh, napapansin nyo, talagang ang MMDA, pati yung mga local government units, uh, yung mga nagtotowing, nung mga illegal parking, hindi po mali yung ginagawa nila as long na ikaw ay nagpa-park doon sa mga bawal sa mga bangketa. Ang bangketa ay para sa tao, lakaran nila yan, hindi yan para paradahan mo at iharang mo doon ang iyong sasakyan. Tapos yung mga garahe nila ini-extend nila dahil mahaba yung kanilang sasakyan. Hindi po ganun, mga kapatid. Bawal po yun at kapag talagang nakita po yan ng mga MMDA, mga traffic enforcers at kapag sila ay nagkaroon ng operation, mga clearing operations na yan. Ay nako, kung hindi kayo matow, matitikitan kayo. Yan. Ngayon, kung halimbawa talaga may clearing operations at wala kayo doon sa mismong uh, lugar, na nando na itong mga traffic enforcers natin, pati yung head ng MMDA. O ayan, nako, lagot kayo. ito yan at yung sasakyan nyo, ito ang mangyayari. Tignan nyo yan. I-slow mo ko na lang yan. Naka-park yan, nakakambyo yan sa park. Dahil wala nga yung driver doon, kailangan nila nga hilahin yan, isakay doon sa tow truck, hindi umiikot yung gulong sa harapan. Kasi nga, nakapa, nakalak yan sa parking pole. Ganon. So, pwedeng masira ngayon yung inyong transmission. Marami, hindi lang transmission. Pati yung CV joints. Pati doon sa differential. Pwedeng masira yan, lalo na yung mga front wheel drive. Kasi, uh, axle, differential, tapos saka pa lang doon sa Uh, transmission So pwedeng masira yan Dahil tignan nyo po Ayan o oh, Pati nga BMW yan Tignan nyo po yan o oh. Yung likod Hindi umiikot Yung harap lang Kasi uh, Ano po Rear drive po Ang uh, ano Ang BMW Ang differential niya Nasa likod Hindi katulad Ng mga front wheel drive Rear wheel drive po yan Huwag nyo pong gawing mag-park doon Kasi Kayo ang naglalagay Sa Delikadong sitwasyon Yung mga sasakyan nyo Tapos saalis kayo Nakakambyo sa park Tapos naka pa darating ngayon itong magtoto kasi nga illegal park kayo tapos hihilahin yon hindi naman susunod yung ano yung gulong kasi nga nakapark yon ngayon pag sa naka handbrake din yon dapat dal dalapat na gulong yon hindi umiikot tinihilan nila eh hindi ko alam kung paano makakarating sa kanila na dapat sana may trolley sila di ba kasi yung mga towing company na yan hindi rin natin alam kung pag-aari yan ng MMDA or nirerentahan lang nila. So kung merong makakapanood nito at sasabihan si MMDA na dapat meron kayong trolley para naman hindi masira yung mga tinotow nyo, di ba? Doon sa harapan, kung yan ay front wheel drive, lalagyan mo ng trolley yon, papatong mo doon, saka hilahin mo ngayon. Hindi masisira yon kasi nakaangat yung gulong. Sa ibang bansa, ganyan eh. Pag ililipat yung parking ng isang sasakyan, ginagamitan nila ng trolley. Umaangat yon pero mababa lang. Tapos na ililipat nila. So, yun yung isang way para makaiwas din naman na makasira itong mga gumagawa lang ng kanilang trabaho. Sabi nga nila, trabaho lang, walang personalan. Kaya lang pag nasira yon personal na yon Ang laki ng gastos kapag ka nasira ang inyong mga transmission, nasira ang uh, differential, kapag nakapark yan, pati yung differential mo, nakakalso yan, eh hinihila mo ngayon. Eh paano kung puno yun? Paano kung uh, maraming laman. Disyempre, ang bigat-bigat noon, tapos sasakay mo sa tow truck. At ang isa pang delikado doon, yung hinila, makikita mo, kapiraso lang. Tatapatan ng tow truck nila, kaunti lang yung hila. Ang mabigat doon, doon sa impounding area. Paano nila ngayon ibababa yun? O, di ba? Isipin nyo kung paano. Kung paano nila isasalansan yan sa impounding area. Kaya napaka-delikado, kung pababayaan nyo yung sasakyan na naka-illegal part kayo. Ang problema na nito is talaga sa taong bayan. Eh. The problem here is yung the lack of discipline. That's, that Yes, ayaw sumunod, humihingi ng konsiderasyon, yung pakiusap. Nabibigay naman po natin yan. But then again, no, naaabuso na po tayo. Doon po sa nag-message sa akin na gawang ko ng vlog ito, ito po, ginawan po na po natin. So, uh, sana makita ng MMDA na dapat pala merong trolley para din naman na hindi tayo makasira. Kasi talagang darating ang panahon, magkakaproblema ang inyong transmission. Kaya nga nilagay yung neutral. O yan, bumalik na naman tayo sa usapang drive neutral. Kasi pag nasira sa sakyan mo, huwag mong itulak na nakapark. Aba, maglolo ko lalo yan. Magkakaproblema yan. Ilalagay mo sa neutral at saka mo itutulak itatabi mo para hindi siya magkaroon ng problema. E kaso ito, wala yung may-ari, walang susi, hindi sila makapasok sa loob ng sasakyan para ilagay sa neutral. O yan ang magiging problema. Hihilahin nila yan. Kahit anong mayang, mangyari, by hook or by crook, ihilahin nila yan. At isasakay doon sa tow truck. Kung hindi magkakaproblema, ade, thank you. E paano kung bag, pagdating ng panahon, nagkaproblema? Ayan. Dumada please na yung pagnilagay mo sa park, dumada please na kasi may nabungi na palang uh, ipin. O di ba? Nasira na yung uh, parking pole, yung pinaka-hook na gano'n. O. Sana wag mangyari yon. Para naman po doon sa mga traffic enforcers, uh, doon sa mga nagtotow, kung halimbawa lang, wala pa kayo ng trolley, at wala talaga kayong uh, gamit para doon. Sana meron man lang kayo yung madulas na bagay na ilalagay doon. Pwede nga uh, stainless, no? Or yung gulong, lagyan nyo pa ng grasa yan. Saka nyo hilahin, di ba? At least dumudulas lang yon. Medyo hindi masyadong delikado yon para doon sa sasakyan, para doon sa transmission. Ito, tignan nyo. Nakalubog talaga doon sa lupa, oh. Tignan nyo yan, oh. O, no? oh, di ba? Delikado po yan. Makakasira yan ng sasakyan. O oh no? Naipita mo na lahat? Opo, sir. So, yun muna mga kapatid. Tulad po nung uh, nabanggit natin kanina, huwag mag-illegal parking or else baka kayo ang maging mitsa ng pagkasira ng inyong automatic transmission. Mga kapatid, maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.